Hello mga loves, welcome back to my channel. So for today, gagawa ako ng iced coffee. I'm craving for iced coffee and I can't go para bumili. So gagawa na lang ako. I hope kaya ko siyang gawin. Gagamitin ko yung Nutribullet ko. Yan. Ganyan kadaming ice mga loves. Ayun. And lagyan ko siya ng coffee of course. Mga ano siguro, isang scoop lang siguro muna. 1.5 na lang. Tablespoon. Yan. Pasensya na sa maingay kong kapitbahay. And then, lagyan ko siya ng cream densada na nilagay ko sa refrigerator at naging ganyan siya. Hindi ako maglalagay ng sugar or anything. Kasi itong cream densada, matamis na. So, ito na. I-lock na natin. Ganyan. Huwag na muna natin siyang lagyan ng water. Palak na yan siya mga loves. Ayan. Tapos, yan. Let's do this. Okay portion. Kasi hindi ko siya nilagyan ng water. Puro ice lang talaga. Sana magawa ko ng maayos ito. Uy, masyado naman. Inday. Try and try. Wait lang. Lagyan ko nga ng water ito. Lagyan ko lang ng water mga loves. Ay, nako. Dagdagan natin ng tubig mga loves. At lagyan natin ng maraming ito. Damihan na natin. Okay. Haluin. Haluin. Parang ang bango-bango at ang sarap-sarap na mga loves. Okay, we will. So, let's taste it. Kung okay ba ang lasa. Yan. At meron akong ganito mga loves. So, wala ng ice. Natunaw na. Masarap siya mga loves. My gosh! So, lagyan pa natin ito ng ice. Kasi napaka sticky. Ayan mga loves, oh. Ang sarap. Ang sarap-sarap. Ayan niya yung aking iced coffee. So, lagyan ko na lang yan ng ice mamaya pag iinumin ko na. And that's all for today's video. Naggawa lang tayo ng aking iced coffee and cravings. So, na naman tayo. Oh my gosh. Masarap siya, mga loves. Hindi siya masyadong matamis. Ayoko yung masyadong matamis na iced coffee. Gusto ko yung nalalasahan ko pa rin yung pait. And, lagyan lang natin to ng ice. Naku, iced coffee na talaga. Craving solved na naman tayo. So, thank you all so much for watching. See you all in my next one. Be blessed and be a blessing to others. Bye, bye, bye. Mwah. Woohoo!